Magandang hapon, Luzon, Visayas, Mindanao. Ako po si Emerlyn Villaluna, nag-uulat. Ito po ang Ulat Patrol at narito na ang mga nagbabagang balita, pahot. Tingnan natin ang pagbabayad ng buwis ng mga online seller. Ayon sa ABS-CBN News Online, nilinaw ng Malacanang na hindi lahat ng online seller ay sakop ng bagong patakaran ng Bureau of Internal Revenue o BIR ukol sa pagrerehistro. Ayon din dito, naisapubliko na ang bagong memorandum na inaatasan ang mga nasa e-commerce na magrehistro sa kanila hanggang nitong ika-30 ng Hulyo. All those who will register their business activity and update the registration status not later than July 30, 2020 shall not be imposed with penalty for late registration. Anang BIR. Ayon dito, ang mga magrerehistro ng kanilang negosyo bago sumapit ang ika-31 ng Hulyo 2020 ay hindi na kailangang pagbayarin ng penalty sa pagiging huli sa pagrerehistro. Nihikayat din ng ahensya na ideklara ng mga ito ang kanilang mga naging transaksyon para mabuwisan. Pero paglilinaw ni Presidential Spokesperson Harry Roque na hindi kasama dito ang mga online business na kumikita ng 250,000 piso pababa sa loob ng isang taon. If your online business net income does not exceed 250,000, wala po talaga kayong ibabayad. Lockdown ay sumirit ang bilang ng online selling dahil maraming Pinoy ang mga nakatenga sa bahay. Ayon pa rin sa ABS-CBN News, nilinaw ng pamahalaan na hindi nila pinag-iinitan ang mga maliliit na online seller matapos lumabas kamakailan lang ang direktiba ng Bureau of Internal Revenue o BIR. Bihatikos ito ng maraming online seller at nagtataka sila kung bakit tila mas mahigpit pa ang pamahalaan sa mga tulad nila kaysa sa pagtugis sa Philippine Offshore Gaming Operator na labis ang hindi nababayarang buwis. Ayon kay Antoinette Yongko, Revenue Operation Group Undersecretary of Department of Finance o DOF, kung saan napapailalim ang BIR, ang viral na Memorandum Circular ay paalala lamang. The goal of this project is not to go after online merchants for unreported sales or unpaid taxes. We just want to encourage those who are engaged in online businesses to register with BIR. Sabi pa ni Chokno, ginawa ang paalala dahil biglang lumobo ang bilang ng mga nagsusulputang online seller noong community quarantine dahil sa pandemyang COVID-19. Online transactions have increased for quite some time now, especially during the community quarantine period. That's why we want to take this opportunity to remind them to register their businesses. Dating grade school teacher si Venice Balboa. Pero dahil lusende siya sa trabaho, mas minabuti niyang pagkakitaan ang pagkahilig niyang mag-bake. Noong Mayo, sa gitna ng community quarantine, nagsimula na siyang magtinda online ng ube cheese pandesal, banana loaf, blueberry cheesecake at iba pa. Ang event coordinator at makeup artist naman na si Mara Manuel, sa online nagtitinda ng meat products, mga ulam, at homemade chili kasama ang kanyang kapatid na photographer. Ayon sa Department of Trade and Industry o DTI, madami ang dumidiskarte online para makaraos sa krisis na dala ng pandemyang COVID-19. Kaya marami ang tila hindi natutuwa sa inilabas na Revenue Memorandum Circular ng Bureau of Internal Revenue o BIR nitong Hunyo na nagpapaalala sa mga online seller na magparehistro at magdeklara ng kanilang mga transaksyon. Tanong naman ni Senator Risa Hontiveros, bakit hindi unahin ng gobyernong habulin ang tinatayang 50 bilyong pisong kulang na buwis ng Philippine Offshore Gaming Operator o POGO? Imbis na online seller, baka pwedeng singilin muna ang mga POGO na may 50 billion pesos in unpaid taxes. Hindi yung dagdag perwisyo pa sa sarili nating mga kababayan na kaunti na nga lang ang kita para pandagdag gastos sa pamilya nila. Sabi naman ni Senator Joel Villanueva, wala na nga matanggap na ayuda, itatax pa ang mga online seller na hindi naman milyon ang kinikita. Pasalamat nga tayo at madiskarte ang mga Pilipino. Wala na ngang ayuda. Itatax nyo pa. Hindi naman milyon-milyon ang kinikita ng maliit na online sellers.
Bukod sa BIR, nilalakad na rin ng DTI na irehistro sa kanila ang mga online sellers para maproteksyonan ang mga consumer at mga nagnenegosyo. Aside from the fact that this will guide us kung saan natin hahanapin yung mga sellers in case of consumer complaints or consumer concerns, but also, this will help us improve the industry. Mas madali natin silang makokontak. Sa datos ng DTI, lumobo ang customer complaints sa online transaction sa mahigit 8,000 ngayong quarantine period, mula sa dating halos 1,000 lamang noong Enero hanggang Marso 2020. Ako si Hannah Joy Fahut, nagbabalita. Paranaque, namahagi ng ayuda sa pamamagitan ng Bank on Wheels. Ang pamamahagi ng cash assistance ng Paranaque City ay idinaan sa mga automated teller machine o ATM upang mabawasan ang face-to-face transactions. Partner ng Paranaque City ang Union Bank sa programang Paranaque Cash Assistance para sa mga Paranaqueños. Ngunit, ang may mga hawak lamang na Paranaque Cash Yon Card ang maaari pa lamang makapag-withdraw ng kanilang financial assistance na nagkakahalaga ng 5,000 pisong ayuda. Ang Paranaque Cash Assistance ay para sa mga ilang residente ng Paranaque City na hindi nakatanggap ng ayuda mula sa national government tulad ng Social Amelioration Program ng DSWD at tupad mula naman sa Department of Labor and Employment, ang mabibigyan lamang ng 5,000 piso mahirap man o mayaman. Samantala, nagbigay naman ng ilang paalala ang lokal na pamahalaan ng Paranaque City na magkakaroon ng service charge kung sa ibang bangko magwi-withdraw. Pinayuhan din ni Mayor Olivares ang mga residente na palitan agad ang PIN ng ATM at huwag ipagbigay alam sa iba. Ilang jeepney driver na hindi pa nakakakuha ng ayuda mula sa Social Amelioration Program dumaing sa huling araw ng distribution ng government cash aid. Ang tsuper na si Hildebrando Gelata, luha ang naisagot ng tanungin kung may natanggap bang ayuda mula sa pamahalaan. Bigoan niya siyang nakakuha ng unang bugso ng SAP at hindi pa rin pinalad sa ikalawang bugso ng Social Amelioration Program. Ayon sa kanya, hindi niya raw maintindihan sa edad na 60 anyos at may diabetic na asawa ay tila kung bakit walang tumutugon sa kanilang mga daing. Kabilang si Gelata sa mahigit 120 driver na hindi nabigyan ng ayuda mula sa gobyerno. Nais man nila na pumasada na lang kaysa umapela ng tulong sa pamahalaan, ay hindi rin sila napagbigyan dahil sa pagpapatupad ng Modified Enhanced Community Quarantine. Samantala, ganito rin ang sitwasyon sa Balintawak, Quezon City na kung saan ang ilang tsuper ay nanlilimos. Sabi ng Malacanang, sayawan ang COVID-19. Pero ang dispatcher na si Richard, sumasayaw hindi dahil sa sabi ng palasyo, kundi para makakuha ng atensyon ng mga motorista. Wala pa rin kasi silang biyahe at wala ring natatanggap na ayuda. Namamalimos si Richard at ibang tsuper at operator sa border ng San Mateo at Rodriguez sa Rizal. Mensahe ko lang po kay Pangulong Duterte, sana po ibalik niyo na po yung biyahe namin para po may pantustos na po sa aming pamilya. Kwento ng mga tsuper, 3 lang sa kanila ang nakatanggap ng second tranche ng Social Amelioration Program. Kapos pa rin sa pangbayad lang sa bahay, tapos kurente, kulang na nga po. Magkano lang na iwan sa amin nung 500 plus lang, pang ginastos lang namin pang pamamahay lang sa loob ng bahay, sabon, bigas. Kulang pa rin sir eh. Inaasahan po namin. Kasi ang sa amin, mga kapitbahay ko, nakatanggap na sa second tranche. Ay wala pa po kami natatanggap na fix na na DSWD na may na sa second tranche. Ang nakukolekta nila mula sa mga motorista, ginagamit na ring panggastos sa sama-sama nilang pananghalian. Kwento ng isang tsuper na si Antonio Parada, magkakalahating taon na siyang walang biyahe at ang kanyang ayudang inaasahan
hindi pa rin niya nasisilayan. Giit ng ilang tsuper, kapos pa rin. Samantala, nakatanggap ng ikalawang bugso ng ayuda ang ilang tsuper sa Rizal. Pero ang karamihan sa kanilang walang ayudang nakuha ay humiling pa ring makapagbalik pasada. Ayon sa tsuper na si Josel Aredno, hindi pa rin sapat ang ayudang kanilang natanggap. Iginiit ng ilang tsuper, kapos pa rin. Pinoproblema rin nila ang renta sa terminal na halos 5 buwan na nilang hindi nababayaran. Bukod sa ayuda, hiling ng mga tsuper at operator ay payagan na silang makabiyahe. Isang beses, magantay lang daw po. Hindi na siguro man dahil 2 araw na lang wala pa Paano namin pangasahan yan? Nauna nang sinabi ng DSWD na target nilang matapos ang pamimigay ng SAP ngayong August 15. Kahapon, ipinaliwanag ng DSWD, low-income families ang basihan ng pamimigay ng SAP. Pero tanong ng mga tsuper at driver sa Rizal, kung ito ang basihan, bakit wala pa rin silang natatanggap? Panawagan ni Jolata, sana po pantay ang pagtingin nila. Plano ng DSWD na gamitin ang tirang 10 bilyon ng ikalawang bugso ng SAP para sa livelihood projects kinontra ni Senator Drilon. Dapat na mas maging makatao ang Department of Social Welfare and Development sa pagbibigay ng ayuda sa mga low-income families na apektado ng COVID-19 pandemic. Ito ang naging tugon ni Senate Franklin Drilon. Have appropriated so much in Biennial 1 and released the amounts to the DSWD. And yet, this is not actually disbursed. Ngayon panahon ng pandemya, lahat tayo ay apektado. Maraming mamamayan ang nawalan ng trabaho, kaya naman marami ding mamamayang Pilipino ang naghahangad na makakuha ng Social Amelioration Program, isang programa sa ilalim ng Bayanihan to Heal as One Act na isinasagawa ngayong COVID-19 crisis. Ako si Emerlyn Villaluna, nag-uulat. On Tuesday, May 5, the Philippines' largest media network went off the air after a long battle to renew the franchise to broadcast. ABS-CBN shut down just hours after the National Telecommunication Commission or NTC issued the cease and desist order against it. Its 11,000 employees are now threatened of losing their jobs, while the Philippines is battling one of the biggest attacks on press freedom since Rodrigo Duterte became president. ABS-CBN shut down. The Philippine government regulates the granting of broadcast frequency in the country. Companies are required to acquire franchise that is granted by Congress through legislation. ABS-CBN's last franchise was approved for 25 years on March 30, 1995 and was due to expire this year. Without the government's approval, ABS-CBN can air content through its 18 station and free TV and AM and FM radio stations, which use the same frequency. It tried to renew its franchise several times since 2014, and Congress had filed 11 bills seeking the renewal, with the latest filed in July 2019. But there were many obstacles in their bid to continue operating. Chief among these was Duterte himself, was against the renewal. The National Telecommunication Commission, or NTC, controls all telecommunication services in the country. The NTC's decision can only be appealed through the Supreme Court. In April 2017, the President said that he would block the franchise request, claiming that ABS-CBN was whining him by not airing one of his paid campaign ads for the 2016 election. This was the first of the many times Duterte threatened the network's shutdown, citing personal reasons like other media outlets. He also claimed that ABS-CBN spread fake news about him. In December 2019, the President went so far as to say, if you expect that the franchise will be renewed, I'm sorry, I will see to it that you're out. It all came to the head earlier this year when the Office of the Solicitor General, through a quarantine petition, questioned ABS-CBN
said it would allow ABS-CBN to continue operating even after May 4 because lawmakers were still tackling the renewal bills. Speaker of the House Alan Peter Cayetano even said in February that they can continue to operate until 2022. Despite these occurrences, however, on Tuesday, May 5, the NTC issued a cease and desist order against ABS-CBN a day after its franchise expired, directing the company to immediately stop operation after pressure from the Solicitor General. CBN. ABS-CBN was founded in the 1940s and is owned by the Lopez family, former sugarcane plantation owners, and once the controlling shareholder of Manila's electric power distribution, Meralco. The conglomerate now owns several media and telecommunication companies, including TV and radio stations, a film production company, a music record label, and a cable service provider. And to ABS-CBN other channels. The cease and desist order does not include the company's other businesses, which means ABS-CBN news, entertainment, and sport website, streaming platform, iWant, and cable channels like News Channel and ABS-CBN Sport and Action can still operate. News network that recently lost its broadcast license closed a dozen regional news operations on Friday, in what advocates call the latest blow to country's independent press. The network, ABS-CBN, which President Rodrigo Duterte has frequently accused of bias, said it could not afford to keep the local newsrooms going. Lawmakers in the House of Representatives, which is largely controlled by allies of Mr. Duterte, voted in July not to renew the network's broadcast franchise. Its main channels had already been pulled out of the air in May, when its license expired. In its first semester financial report that losses from January to June amounted to 3.93 billion pesos, reversing a net income of 1.47 billion pesos during the same period last year. ABS-CBN, which was the target of shutdown threats by President Duterte, previously generated most of its income from free-to-air advertising. The impact of the shutdown was also seen in total revenues, which fell 36% to 13.31 billion pesos, mainly as advertising sales were cut by more than half to 5.2 billion pesos from 11.29 billion pesos. Last May 5, ABS-CBN was ordered to end free radio and TV broadcasts by the National Telecommunication Commission, or NTC. This was a day after its franchise expired and despite bills filed in Congress for its renewal. Another blow, the NTC told the company to stop digital television broadcasts and its home satellite business under subsidiary Sky Cable Corporation at the end of June. Along with shrinking advertising budget caused by the COVID-19 pandemic impact on businesses, the shutdown had a significant impact on ABS-CBN, which was once the country's largest broadcasting, reaching an estimated 70 million viewers and listeners across the country. In its financial report, ABS-CBN Bago pa lamang nagsisimula ang pandemya, problema na agad ang magiging sistema ng pag-aaral ng mga estudyante. Karamihan sa mga pampribadong paaralan ay nagtigil ng kanilang mga operasyon dahil sa kakaunting bilang ng mga estudyanteng nag-enroll. Ang iba ay tumigil na muna sa pag-aaral sapagkat hindi na sila kayang tustusan ng kanilang mga magulang na natigil sa kanilang mga trabaho dala ng epekto ng COVID-19, at yung iba naman ay lumipat sa mga pampublikong paaralan, kung kaya't inaasahan na mas rarami ang mga estudyante sa mga pampublikong paaralan. Academic freeze ang unang nakitang solusyon ng mga magulang, estudyante at ilang mga grupo upang maiwasan ang banta ng COVID-19. Giit nila, mas magiging ligtas ang mga estudyante kung nasa loob lamang ito ng kanilang mga bahay. Subalit,
dahil sa kagustuhan ng kagawaran ng edukasyon na ipagpatuloy ang pasukan ngayong taon. Noong Hunyo pa lamang ay itinakda na nila na sa ika-24 ng Agosto ay ang unang pasukan ng mga estudyante. Nagsulong sila ng distance learning kung saan ito ang naging dahilan kung bakit naurong muli ang unang pasukan ng mga estudyante sa ika-5 ng Oktubre. Ayon sa balita.definitelyfilipino.com, ang isa sa mga grupong nagsusulong ng academic freeze magpahanggang sa ngayon ay ang Samahan ng Progresibong Kabataan o ng SPARC. Iminumungkahi nilang buksan ang mga klase sa susunod na taon. Ayon sa tagapangulo ng Samahan ng Progresibong Kabataan na si John Lazaro, sa pamamagitan lamang daw ng utos ng nakakataas o ni Pangulong Duterte, ay magagawa nitong maatasan ang lahat na magsimula na lamang ng mga klase sa Enero sa susunod na taon. Matatandaang ipinahayag na noon ni Pangulong Duterte ang pagharang sa pisikal na pagbubukas ng mga klase sa mga paaralan at pamantasan hanggat walang bakuna sa COVID-19. Ayon naman sa balita ng ABS-CBN, hindi nagpapatinag ang kagawaran ng edukasyon at naninindigan ito na walang academic freeze katulad ng hiling ng ilang mga grupo. Sabi sa teleradyo ni Education Undersecretary Diosdado San Agustin, hindi dapat maantala ang edukasyon ng mga bata dahil mahuhuli ito sa mga estudyante sa iba't ibang parte ng mundo. Dagdag niya, nasa 80% na ng paghahanda ang kagawaran ng edukasyon para sa darating na pasukan sa ika-5 ng Oktubre. Gayong kamakailan lamang ay ibinalita sa 24 oras na may mga ilang paaralan pang hindi pa na ipamimigay lahat ang mga module na ginawa nila para sa kanilang mga estudyante. Narito ang pahayag ng isang abogado sa unang hirit patungkol sa academic freeze. Yung sa amin, bago lang ako sumagot, Susan. Bago naman namin in-issue yung guidelines namin para doon sa flexibility na siyang gabay ng ating mga colleges at universities sa pag-open ng calendar year, ay nagkaroon kami ng konsultasyon sa ating mga stakeholders, sa ating mga higher education institutions, sa mga estudyante, gayon din sa ating mga eksperto para sa ganun malaman namin kung ano ang pinakamagandang paraan para sa pag-open ng academic year ng ating mga institusyon. At ito nga po ang flexible learning na tinatawag naman namin. Sa flexible learning po, dito po in-emphasize namin, hindi lang po ito online, meron po offline, at meron dong blended learning. Kaya naman yung sinasabi po nila na academic freeze, siguro po dahil po ito sa misconception na nakafocus lang po ang Commission on Higher Education sa tinatawag natin online learning, na hindi naman po. Dahil ito pong sa flexible learning na tinatawag po natin, meron pong offline, may online, at meron din naman pong blended learning. So, Attorney, sinusulong mo ng CHED yung flexible schedule sa mga kolehiyo at universidad. Anong flexible arrangement po ang pinapayagan at kailangan ba mayroong konsultasyon sa mga estudyante at magulang kaugnay po niyan, Attorney? Yes, Miss Susan. Unang-una po, sa tinatawag namin flexible learning, ito ay learner-centered approach. Ibig sabihin, dapat alamin ng isang higher education institution ano ba ang pinakamabisang paraan o mode of delivery base sa kapasidad ng kanilang institusyon at base na rin sa kapasidad ng mga estudyante. Kasi alam naman natin, may mga estudyante na may limited talaga or wala namang koneksyon. Kaya naman, kung ano ang kapasidad ng kanilang mga estudyante, dapat din itong tingnan ng mga colleges at university at ibase nila ang kanilang mode of learning sa kapasidad ng mga estudyante, sa kapasidad ng kanilang institusyon. Gayon din naman, kailangan nilang mag-adjust. Kung sakali na itong mga estudyante natin ay nung una, syempre, alam naman natin na posible na may limited connectivity sila, later on magkakaroon sila ng no connectivity, dapat din ibase ng isang institusyon kung ano ang mode of learning sa kapasidad o sa pagbabago sa kapasidad ng ating mga estudyante. Opo, Attorney. Nag-uulat, Jana Fabregas.